Arestado ang 18 anyos na Binatilyo matapos mahulihan ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 68,000 pesos sa isang buy-bust operation ng otoridad sa Barangay 1, Dagupan City madaling araw ng October 22, 2025. Kinilala ang mga suspect sa kanilang mga alias na Negro at Paul, kapwa residente ng Bunuan, Binloc. Nasamsam sa mga suspect ang 2 sachet ng hinihinalang shabu na may timbang na tinatayang 10 gramo, isang cellphone, marked money at budol money na ginamit sa transaksyon. Kasalukuyang nasa kustudiya ng DCPO ang mga suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Section 5 Article 2 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. IFM News. IFM News. IFM News.